afternoon mga ka-studio. Today, samahan niyo po kami, kakain kami sa famous restaurant dito po sa Cordova, ang Lantaw Floating Restaurant. Po, ang sarap po ng mga pagkain dito mga studio. Tsaka open na po sila pero half capacity lang po yung pwede. Kasi mayroong mas social distancing pa. Pero hindi po masyadong marami yung kumakain dito kaya pwede na po silang mag-operate. Tsaka pwede na din po daw yung bata. Kasi dito sa lugar namin mga studio mahina na po yung COVID ba. Tara, samahan nyo kami sa loob. Kain tayo doon. Let's go! Sarap po ng hangin dito mga studio. Yes, grabe. Lamig ng hangin po. Sarap kumain dito. Nagutom na kami ano. Wala masyadong tao po. Parang private kasi itong lugar na dito. Dito tayo. Yan. Kami lang po dito mga studio. So walang ibang kapapasok dito. Kami lang. So tara, kainan na po mga studio. Bami. Calamari. Ito na yun. Sino po na ako? Thank you. Rita naman. Thank you. Enjoy. Sinuglao, bami, calamares, chicken inabuko. At ang last po, halo-halo inabuko. So ito na po mga studio yung mga order po namin po. Nandito pala kami ngayon sa floating restaurant mga studio. So may alon po. Nadadala po ito. Yung kuan, yung nilil sa nipang. Mutuya-tuya sa Bisaya pa. So nadadala po ng alon po kasi naka-float po ito siya yung restaurant na ito ba. Kaya yan mga studio, pakilala na natin yung mga pagkain po ng madalian lang. Meron ditong tinulang manok inabuko. Meron ditong sinuglaw, bami, calamares, at saka nag-order din kami ng halo-halo sa buko. Yan, ang sarap na po niyan mga studio. By the way mga studio, mag-reveal na tayo ng isang lucky winner ngayon. Wow. Ng 500 pesos cash. Yes po. So, pasensya na po kayo kung pausab-usab. Oh, iba-iba yung lighting namin kasi Nice na ay papasunset ano? sunset. Ang ganda ng tingnan ng sunset. Yan mga studio. Nasa likuran na. Tara, pray muna tayo tapos kain na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po. Malinis na po yung mga kamay namin mga studio. Yes po. Uy, sorry. Kani ako po. Ganun mo? Ginawa lang tayo. Muta lang, Lagyan ko birada kayo na. ng kuan pa. Ng sabaw. Kaya, Yan o, kakaiba yung kuan nila, tinola. Inabuko ba? May Yan, mga, meron din ditong may mga buko talaga pa oh. Yan, try mo yan pang. yung tinula nila, mayroon talagang buko. Merong Meron akong sausawan dito, mayroong sili at limonsito. Dara imuha na ka, diri kuha sabaw. Yan, ito sa akin. Sa inumin pala mga studio, mayroon kami ditong sabaw po. Ng buko. Sabaw ng buko. Yes. Ay, sorry. huwag. Mainit pa pang. Anak, yung sarap sabaw nito. mo andito ha. Wala masyadong langaw po kasi sobrang lakas ng hangin. Ang sarap po.
Ang sarap po sa feeling. Tagal na namin hindi nakabalik dito, mga isang taon na po dahil sa kuan ba lockdown. Mm. Tara po, kain po tayo mga studio. Saka abang-abangan nyo po kung sino yung mananalo. Yes. Ito? Mm. Ito mo? Isibog siya. Ano na ito? Sabaw na. Nayabo na mama. Sige, Sige sabaw na. Let's eat. Kain po Kain tayo po tayo. mga ka-studio. Kain po tayo. Manamis-namis din sabaw pa na. Ang sarap mo. Sarap. Yan po. Naminak. Mami nila mayroong sebo. Sa'yo na ko. Mm. Ang sarap siguro pag nakatira ka sa tabing dagat pa, no? Sobrang mahangin. Family bonding na din po ito. Mm-mm. Tagal namin hindi nakalabas po. Sarap pa ni. Sarap no? Ay, sorry. Kain ka ng marami lang. Sarap pa ni. Yung sa'yo mo. Ano pang? Ano pa mo? Ami kayo? Sa ngayon po, medyo konti pa lang pong kumakain kasi hindi pa sila tumatanggap ng mga international ba, local lang po. Local lang po lahat. Mm-mm. Dati po yung wala pag COVID, grabe, sobrang sikat po nitong restaurant na to. Dami pong pumunta talaga. Daming reserve, no? Okay ka na? Paano butang kare? Butang na mo. Ikaw, Kaya kong sabaw eh. Kaya marag lamig yung sabaw na. para makita si Sax. Hindi ka makita anak. Excuse gamay na ka. Excuse gamay na ka. Ako ano, pagkakata. Sa lahat po ng nanonood sa amin Tara na, ngayon tara po. na. May wings. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Wala wings. Ang cute. Minyo dumadating na ibang mga tao, mga 5 PM po dito, sobrang dami ng tao no. Pero hindi pwedeng makapasok lahat ba? Half capacity lang pwede. Sarap pa. Sa lami no. Yan lagi po. Try natin to pa. Walang airplane. Sinuglaw. Yung isda na gamit nila is tangig eh. Ikaw pa Yeah. Yan gumang. Ikaw nak. Hindi man day kang kaon ani nak. Dami kayo. Sarap po ng mga pagkain nila. Tapos so refreshing no. Gaan ang pakiramdam mo kumain tabi ng dagat. Nakakatanggal po talaga siya ng stress. Oh, tangigi. Baka inaalo ng tubig pang. Ni tangigi to slow na doon sa halang. Ito yung
Mm. Fish na fish. Fish. Yung kalami mo. Mm. Sa'yo? Ano ako? Rice. Sa'yo, guys. Guys, patamang. Amazing. Okay. Okay. Yan, Tapos, kabiri Coco ko na. na ay. busog. Hapit na ka mabusog. Ayan pa oh. Thank you, Mang. Welcome pa. Ayan, tikman natin itong kuan. Gapo. Ang sarap po ng sinuglaw. Ayan. Itong lantaw po ay malapit lang po to sa amin. Mga 5 minutes lang po. Yes po. 3 to 5 minutes lang. 5 minutes, oo. Pero hindi kami pumunta no dati ba. Excuse me. Ngayon lang kami bumalik. Yes po. Okay. Kalami mo eh. Apa yung wings? Wala wings na kanilang eh. Paa. Paa. Yan, ikaw pa oh, bami pang. Lamig Ano kayo. eh, lami ano eh. Lamig kayo yung meat ka. Lami kay meat. Chicken. Ang pahaba ng buhay. Tawa sa aso. Yan yung pilit. By the way, mga studio, keep sharing lang po no. Mm-mm. Isa kayo sa manalo po. Send nyo po sa amin sa message para makita. Masubmit nyo po yung entry nyo po. Yes po. Excuse me po. Yung ganyan kabal. Naksabaw na. Ganahan ka nak? Nag-enjoy ka nak? Papahingi ako ng calamaris pa. Itong maliit sa'yo ha. Kay tinirahan ko sa sakmo para kay Saso ha. Kapinangga. Nakapili ka naman ng isang manalo. Nakapili na ako pang. I-reveal po namin mamaya. Mamaya. Last bite. Ako. Meron kang halo-halo na. Napay lohalo day. Lohalo inabuko. Halo nyo. Nasa buko. Wow. Kauno na. Busog na rin ako. Busog na yun. Ketchup please. Saka sa t-shirt. Nako. Buwan ni mag-ikaw ni imong ko anak. Kani chicken dire. Aw gitagaan mo siya lang chicken pa. Lamig kayo yung meat. Hotdog na imong calamares.
So, na ako mo. Butong. Nagandi ka? Dara pa eh. Amo na iya? Yan. Inom ka na. Hinay lang ha. Na. Tubig sa butong mga studio. Dili na kam kaon na ni ako alam ni kaon nun. Mo ni mo. Thank you pa. Masikhan ni Papa na. So, pahalan ano. Halo-halo ka? Excuse. Kuha na yan, Kaon kuha siya, kanina. halo-halo ka. Yan, sabi mo na natin. Yan. Katamis mo sa kuwan? Kain na si Sax ng halo-halo. Na-melt naman. Pahala lang eh. Sige. Kaon na lang. Grada. Na. Nong, gusto mo pa ako. Ayaw na pala ng size mo. Thank you, Pang. Ikaw? Yan, sa'yo na yan. Pang ka? Kani ako ng kamay. Nagkamay. Mag-abot na. Wow, kalamis ko ano. Dako diri sa dari tumoy o dari lan tumoy gamay na kayo. Guys, may eyes. I-reveal ko na, Pang. Ito na po. Yung first lucky winner po natin ng 500 pesos ay si Ma'am Mimi Ville. Wow. Congratulations po, Ma'am. Congratulations. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng nag-submit ng entry po nila po. Patuloy lang po tayong mag-submit dahil doon po kami pipili po. Meron pa tayong 20 na mananalo kasi si Ma'am Mimi Ville po, siya po yung first. Congratulations po uli, Ma'am. Yan, pa-flash namin dito po sa screen. Yung Facebook niya. Yes po. Congratulations po, ma'am. Dami pa po. Mayroon pa pong chance yung iba, no? So, first pa lang si ma'am. May 20 pa po. Until December 22 pa po tayo mamimigay ng mga maagang pamasko. Ano? Kutawa na. I-message po namin si ma'am sa aming Facebook page po. Mag-reply po kami at maghingi kami ng details sa kanya. Yes po. Na. Kutawa na. Busog gid ko, Pang. Busog kayo ko. Unsa may di busog ato, alami ato. Di tunga tabi. Di. Tungat na. Mong kutsara. Kanila ko ang kutsara. Hugaw na na. Kaninang kaninga niya. Naaman dire extra na. May extra nga ni. Sige na. Ano di? Ka? Nakutawan sa na to, ha. Yan. Kain po tayo ng halo-halo. Pero na. Nata pang ko mo, hingali akong spoon. Baby kayo mong spoon. Grabe lami ay. Naging sarap pa, no? Ano yun? Kain po tayo ng halo-halo. Kain ko tayo ng halo-halo. Ang kunti nang nagdadala, oh. Ito na. Yan, nandito din po yung halo-halo ko. Kuhara day ka halo-halo. Duha rin. Kanita kahurot anina. Wow. Ano pa na melting mo? May na ice man eh. Or mag... Ice cream.
Asa guys? Asa guys? Lanay. Announcing. Grabe, sobrang hangin na po dito kasi yung dagat ba, pa-high tide. Pa-high tide na po. No. Ayan, tinawag yung sunset. Malapit lang po pala dito yung 10K roses po. Yes po, katabi lang. 10,000 roses. Mamaya, ilaw na yan. Pag umabi na ba? Kung gabi na gani, siga ang mga roses. Light ng mga roses. Yes. Ang gandang tingnan. Pero I'm sure pa, ang dami na nakapunta dito, no? Sa 10K. Hala, kunin natin yung boot ko, anak. Unod. Unod? Mm. Oo na pa din unod. Ah, unod. Kuang unod pa. Kuang unod. Sa imuha. Yan, ay unod pa. Nay unod. Cute kayo. Yan. Nay unod sa buko ba? Dami kayo halo ayan no? Meron pang mga unod. Hinangin lang. Ano ako'y ana. Shout out po muna ako. Shout out Jean L. Debs, Mami V Vlog, Fam Vlog Channel, meron pong channel. Food is Life, Jess Ann TV, meron pong channel. Coach Chris, meron pong channel. Ji-Yun Kim, Chooks and Eileen from Muntinlupa. Karina Kaliwan, meron pong channel. Evelyn Robles from Hong Kong. Kang's Vlogs from Saudi Arabia. Abu Awais from Saudi Arabia rin po. MSSC Ornopia Family from Talisay City, Cebu. Hello po. Teresita Casis from Singapore. Tintin Lipana. Ricardo Oclaret. Joel Dizon, meron pong channel. Jerry Hernandez from Bari, Italy. Francine Ceres. Cindy Rose Vlog. Bro Heist. Glyza Makalam at Franco Carolino. O shoutout sa akong pinakagwapa ni tita, si Tita Crisdel. Ah. Hello tita, gitudloan yun din mo tita. Sige. Hala no? Papaalam na po kami. Grabe, sobrang busog po namin ngayon dito sa Lantaw. Yan, sobrang nag-enjoy din si Sax po. Maraming salamat po sa panonood. Bye for now and see you for our next... Oh, see you. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!